Magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Amang. At ito po ang ating final update dahil nalusaw na po ito bilang isang low pressure system habang tumatawid po ito ng Kabikulan. At ito po ay para sa ngayong araw ng Webes ng umaga, ika-13 ng buwan ng Abril 2023. At ito po ang ating Tagalog version. At ito ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 ng College Foundation Typhoon Predator Center, pati na rin ang Bank of the Philippine Islands, Aboitiz Power, at ang Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito yung fast animation. So nakita po natin na since kaninang umaga ay humina na po itong si Tropical Depression Amang at isa na lamang po siyang low pressure area habang tumatawid po ng Camarines Provinces. So medyo nagpo-pulsate pa rin yung kanyang makakapal na kaulapan, yung kanyang rain bands, at nagbibigay po ng unprecedented na patak ng ulan na umaabot po na yun almost 500 millimeters. Dahil po ang forecast ng ulan ay hanggang 150 millimeters lamang, but ito po ay mas mataas sa forecast models. So yan po ang nangyari. Mabagal ang pagkilos niya kaya grabe pong ulan ang na-record o bumagsak sa iba't ibang bahagi po ng Camarines Sur. Now, ito po yung fast animation. So, nakita po natin na during the past 12 hours, ito po nagbigay ng malalakas na ulan sa Camarines Sur. At kasalukuyan, nandito na po siya sa may Tagkawayan, Quezon bilang isang LPA at nagpapulsate pa rin yung kanyang kaulapan, mga thunderstorms, at posibleng magbigay ng malakas na ulan sa Southern Tagalog Provinces kasama po Metro Manila at inasahan rin po ang buong bahagi po ng Central Luzon maghapon mamaya o na yung Thursday afternoon. At patuloy po itong malulusaw at sa Friday mga remnants na lamang po niya magbibigay ng mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon except for Bicol region. So ito po yung final track natin. At nasa bisinidad po siya ng Tagkawayan, Quezon. After po nag-traverse ng Camarines Sur kaninang umaga bilang isang TD, but humina na po siya bilang isang sama ng panahon o LPA. So right now, yung hangin ay mula sa Timog Kanluran, a sign na nasa west na po siya ng Naga, itong bagyong ito, na isa na naman pong low pressure area. Kanyang hangin is 35 kph at pagbibigay pa rin ito ng ulan sa mga susunod na oras sa Southern Tagalog Provinces kasama po Metro Manila. Now, punta natin yung rain forecast at nakikita po natin mamayang hapon, inaasahan pong malalakas na ulan dito po sa gitna at timugang Luzon. Kasama po dyan ang Metro Manila. At kung titingnan natin sa Friday afternoon, may mga thunderstorms pa rin, lalong-lalo na po sa Hilaga at Caloocan bahagi nito. Dahil po sa remnants itong LPA, hanggang sa Sabadong hapon may mga ulan pong posibleng magkanap. At sa linggo ng hapon, ay unti-unti na pong mawawala itong mga thunderstorms na ito at babalik na po tayo sa pangkaraniwang hot dry season na na-experience natin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Okay, at bago tayong paalam, ito yung mga rainfall data na nakalap natin sa iba't pang Typhoon 2000 weather stations around Bicol. Ang pinakamataas po na naka-record ng grabing ulan ay ang Tito K. Ramayda Village sa may Concepcion, Naga City. At umabot po siya ng 492.3 millimeters. So, sobrang taas po yan. Katumbas po siya ng 2 buwan o hanggang 3 buwan na ulan sa isang lugar. So, medyo magkukost po siya ng grabing pagbabaha. At maraming reported na mga baha ang nangyari sa iba't ibang bahagi po ng Camarines Sur. Kasama po ang Naga City. So, mag-iingat lang po kayong lahat dyan. Dahil po, unti-unti na pong bubuti ang panahon na yung buong araw ng Webes. Although may mga padaan-daan pa rin mga ulan, mga saglit na lamang po ito. At sa ibang areas, like dito po sa ating Typhoon 2000 HQ o headquarters, ay umabot po ng
414.3 millimeters ang bagsak ng ulan. Ay ibang areas ng Bicol, like sa Legazpi, ay nasa, tingnan natin sa Legazpi, para makita natin. Okay, ito po. Sa Legazpi, hindi gaano, although malakas din ang ulan, umabot pa ng 131.8 millimeters, pero unprecedented po nangyari po sa Camarines Sur. Medyo underestimate o under forecast yung amount of rainfall na sinasabi ng mga rain models na umabot lamang ng up to 150 or 200 millimeters, but lumampas po siya dahil po sa grabing bagsak ng ulan at pumagal yung takbo nitong LPA at maraming thunderstorms na nabuo within the circulation, kaya umabot po ng almost 500 millimeters ang bagsak ng ulan sa nakalipas na 24 oras. So yan muna po ang ating update at babalik ulit tayo sa ating traditional na weather analysis sa darating na weekend. Hanggang sa uli, mag-ingat po tayong lahat. Ito si Mike Padua nagpapaalam at maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel.